guys, ngayon meron na tayong Realme 6i. So, i-unbox natin siya ngayon. With additional dog. With additional dog. May additional dog po siya. So, guys. Breed niya po husky. Husky na nangangagat. So, guys, pinagpapawisan po ako ngayon. So, ang ano niya po, ang color niya po ay White milk. white milk. So, meron din siyang watermelon. Ito siya. Happy to open. So, guys, bubuksan na natin. So, guys, in stay 3, 2, Unay ganyan. 1. So guys, meron din pala sa akin nagbigay ng BT21 turn na siya guys. Ito pa yung damit niya. So dalawa siya guys. Ano siya? Unicorn yung isa. So yun. Back So, guys, open na natin. Vlog ko. I'm opening my Vivo. So, guys, eto na. Uy, nakakainis ko. Tingin nga ako, Ba't ba gunting. kasi sila naawa? Gunting nga. Wag na. Gunting may nakanotipak. But, Wait lang. Ba't ba kasi kayo naawa kay Harry? Sana ako na lang inuna nyo, di ba guys? ASMR. So, ito siya guys, white milk. Kung nakikita nyo. Wait lang, i-focus natin. Ayun, white milk. Ayun na, white milk. So, back to the... So, guys, ito na. So, guys, I'm on exciting mode. So, ito na po. Ouch. Kasi sa medyo matusok ang cellphone mo. Ay, kailangan kasi ano. Paper yan. Tibay ng packing. Wag. Ayan na, dito mo siya ano no. Wala nga, nakapack. It isang butas lang. Akin na ko na. Ayan, baka masira mo yung So guys, I'm gonna use fork. Like kamayo. It's open. Like kamayo. Yung part na So guys, uy, kinakagat ni Chloe pa ako. Light na relighting lang. So guys, let me open. So, video mo. So, eto na. Ay. Ah. No. So guys, Wala. ito yung phone. Mamaya na to. So, ito ang ano natin. Ikaw na mag-video. Wait Gusto lang. ko makita. Welcome to the Realme family. So, pag binuksan natin, uy! So, nandito yung ano niya, SIM. Tapos, let's embrace a new journey. Wait. Put it back muna. May binibidyo mo. So, ito ang kanyang jelly case and some instruction. So, guys, makapal ang kanyang jelly case. Maano siya. So, guys, ito tayo sa mga charger. Put it back. So, guys, meron tayo ditong USB Type-C and... Wait. When? Ito guys yung phone. Uy, baka mabagsak. Huwag mo na kasi pakialaman. So, ayun guys yung fingerprint. So, guys, meron tayo ditong 18 watts charger, fast charger. And then, nakasulat dito, Helio G80 and 48MP AI quad camera. So, guys, meron tayong USB Type-C na, So, ito na tayo dito. Doon tayo sa phone. Wait. Ayos lang tayo ng kalat. Balik natin. So, guys, kinikilig po yung puwet ko. ASMR. Alright. Patuyo tayong kamay. Make sure na Alright, man. Woo! Wait. So guys, ito po ang kanyang fingerprint. Ang headset, microphone,
loudspeaker and the charger point. So we have the camera and the flashlight. So when we open, long press na. So we will put now the case. The case. So para hindi siya mabilis ma-scratch. Solid po siya, guys, yung gilid niya. Tigas. Mahawak nga. So, wait lang, mahawak. Wait lang. Alam mo, ang damot. Wait lang kasi nagbablog ako eh. Wait lang, me. So guys, tawag na siya. Wait. Guys, ito na. Ito na. Uy, si Chloe. So, long press na po natin. Ayan, oh. Realme Android. Anong klaseng cellphone? Realme 6i. Yan, So guys, yan na po. Loading na. Pakita mo kay daddy. Uy, wait lang. Panoorin niya sa vlog. Kasi, katapusan ako ng May, di ba? Si Chloe, ayusin mo. Puro katapusan. Wala, So katapusan daw ako ng May. guys. Oh yeah. So guys, English tayo. Uy, English. katapusan ako United States. Select region. Ako bibili. Philippines. Oh, hindi nga katapusan Connect to Wi-Fi. So guys, this is our Wi-Fi. I will not show the password. 7,000 plus na yon. Walang pera. Walang pera. 7,000 plus na yon. So guys, I'm gonna connect. Ihulog daw sa bangko din. So guys, naka-connect na po. So, ano to guys? 6,000 Automatically lang akin. select the best Wi-Fi. Yun yan. I-check ko. Select the best Wi-Fi. 6,000. Ano yung gunting? Auto switch to mobile network. Wag. Buti pa si Tita, piniregaluhan ako. Next. BT21 BTS. Ano to guys? Patulong na muna. Bring your data form. Ano, damit. So guys, wait lang. So guys, ito na. Na-signing ko na po lahat. So, thanks to the one who helped me May, get started. katapusan daw ako ng May. Sabihin mo, Maria. Ay, si damit mo! Teka, susukat. So guys, it's here so Si Daddy daw fast. nagbigay nito. So guys, mabilis na po. So, yun lang. And have a great day and goodbye. Thanks for watching.